Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. RIT, Riding in Tandem, RIT. With me, RM. Nasa Toyota Silang Cavite tayo ngayon para subukan ang bagong Toyota Innova Zenix. Ano, ready na ba kayo? Tara na! Makina nito ay 2.0-liter 4-cylinder inline 16-valve double overhead cam chain drive with dual VVT-i gasoline engine. May maximum output ito na 174 PS at 6,600 RPM. At may maximum torque naman na 205 Nm at 4,500 to 4,900 RPM. Ang transmission nito ay CVT. Ito ang Ato Sport. The world's most innovative mobility scooter. Pwedeng itupi. Pwedeng hilahin. Pwedeng paghiwalayin. May leather seats at grips. Illuminated ang LCD dashboard. May mga ilaw for visibility. At pwedeng lagyan ng armrest. Mabilis din itong i-assemble. May maximum speed na 10 kilometers per hour. Shock absorbing at flat free ang gulong. Mataas ang ground clearance. Naka-disc brakes. Pwede rin itong dalhin for land, sea, and air travel. More than 20 kilometers na tuloy-tuloy ang kayang puntahan. Engineered with flair, designed with passion for performance. Be active, be free, be yourself. Ato Sport, moving life. Alam niyo mga ka-tandem, sabi ng Toyota, MPV daw tong Zenix. Pero sa akin, alam mo, parang ano eh, parang crossover na SUV. Ang macho kasi ng mukha niya, chiseled yung hood, tapos yung headlights parang ang angas-angas ng titig niya sa'yo. LED yun ha, may fog lights din to na LED. Napakalaki naman ng grill, so meron din siyang chrome accents, tapos yung bumper ang macho rin kasi medyo hawig siya ng Fortuner pag tinitigan mo ng matagal. Sa sides, lalo nang mas SUV kasi ang taas niya eh. Mataas yung ground clearance, tapos yung bubong niya mataas din. Yung ground clearance nito, 185mm. Kung macho dun sa unahan, no, dito sa gilid, machong-macho rin yung datingan. Lalo na yung mga kurba niya. Yung fender nga niya sa likod, no, parang nag-extend hanggang dito sa pintuan sa second row. Kaya talagang kala mo, talagang yung ano, yung macho. Ang size ng gulong, 215/60R17. Sa likod naman, actually, nagagandahan kasi ako sa likod ng Rush. So ito, parang medyo Rush yung itsura niya, pero syempre, mas malapad, tsaka mas mataas. Meron siyang shark's fin antenna, defogger, wiper, rear view camera, parking sensors, at dipindot lang din yung tailgate niya, bubukas na. At sa mga nanonood niya pala, no? Ang ganda ng GR Yaris sa gilid, no? Please like and subscribe! At para sa akin, no, yung pinakamalaking advantage talaga nitong Zenix na yung space. So sa tao at saka sa cargo. Actually, pag nakasetup siya ng pang 7-seater, ang dami mo pa rin mga malalagay na gamit dun sa loob. Tapos meron pa siyang extra compartment sa ilalim. Yung third row seats, pag tinupi mo pa, fold flat. So, kumbaga, compared dun sa mga dati, ito, no, fold flat na siya. So mas marami kang gamit na mailalagay dun sa third row area. Sa space naman, para sa pasahero dun sa third row,
Actually, no, inayos ko lang yung second row seats nang maluwag ako. Pagkupo ko sa likod, sobrang luwag ko. As in, kaya kong mag long distance na biyahe na sa third row seats ako nitong Zenix. Yun lang ang masasabi ko sa inyo. Medyo mas maluwag lang yung third row seats pagka dalawa lang yung uupo. Pero kasya pa rin naman pag tatlo. Tapos tatlo rin yung 3-point seat belts nito. So safe na safe ka kahit nando ka sa pinakalikod. At saka ang ganda rin nga pala nung ano, yung recline ng third row na upuan. Kasi halos nakahiga ka na. Kaya talagang relax na relax ka sa mahabang biyahe. Ang headrest nga lang nung panggit ng pasahero, so nakastash lang siya dun sa likod sa compartment na area. Pero okay lang naman kasi palagay ko anim lang naman yung sasakay, pero kung gusto mong pito, di lagay mo lang. May mga open compartments din dun sa likod, tapos magkabila meron siyang tig dalawang cup holders. Meron ding aircon dun magkabilang side at saka may power supply din. At ito yung pinakamatindi dito, no? Yung space dito sa second row seats. Kasi parang halos mag-aapat na fist ko na yung space, no? Bihira lang to, parang pang van na yung space niyan. Nakadalawang captain's chair pa siya, merong armrest, tapos meron siyang foldable na patungan ng pagkain or patungan ng kung anong gusto mo na meron pang dalawang cup holder. Meron din siya sa pintuan na hiwalay pa na bottle holder at compartment. Meron din siyang magkabilang aircon tapos maraming ilaw sa ibabaw. Meron ding seat back pockets magkabila. Nasa center console part naman yung controls para sa aircon. Tapos sa ilalim nun, merong dalawang USB Type-C. Sa interior naman dito sa unahan, kumbaga nauso kasing nauna yung mga Chinese brand sa mga parang sosyali na itsura. Pero ngayon, eto na ang Toyota, tumatapat na ha. Meron pa dito mga brown na parts, may mga stitchings na rin, leather. Tapos meron mga piano black finish, silver accents. Actually, sosyal na ang Toyota. Ang manibela nito, leather. Tapos maraming pindutan para sa infotainment system sa left side at pang cruise control naman sa right side. Yung instrument cluster, so may screen siya sa gitna. Tapos madaling intindihin kasi nga nasa left side may tachometer, sa right side merong fuel gauge at temperature. Ang infotainment system naman 10.1 inch. So meron tong Android Auto, Apple CarPlay at yung Apple CarPlay wireless pa. O di ba? Sumasabay na sa specs ang Toyota, di ba? Automatic climate control naman ng aircon. Tapos yung mga controls dito sa bandang gitna, no, naka-stack siya. Parang semi dashboard mounted na center console mounted kasi parang nasa gitna yung shifter eh. Anyway, meron siyang park, reverse, neutral drive at meron ding manual mode. So yung electronic parking brake nandito rin. May auto hold function, merong eco mode at saka merong pindutan para pangpatay ng traction control. So napansin ko lang dito na napakalaki nitong ano no, nung parang dashboard papuntang center console. Pero nagulat ako no kasi yung tuhod ko hindi naman sumasaya dito sa gilid kasi parang yung ibabaw lang yung malaki, yung ilalim pala may space, so maluwag pa rin yung tuhod ko. Sa bandang ilalim, meron pang Type-C at saka Type-A na USB. Merong dalawang cup holders, merong center armrest at patagilid siyang magbukas. Ang space sa loob, sobrang laki. Ang mga upuan naman, komportable, no? Dalawa yung kulay niya. Meron siyang black, meron siyang brown na merong design. So tamang-tama lang, no? Meron siyang mga bolsters, malambot, ayos. Sa right side naman ng dashboard, meron siyang power supply tapos merong open compartment. So habang nagcha-charge ka ng phone mo, pwede mong dyan ilagay. Or malamang kung si misis yan, baka suklay ang nandyan. Ang mga siding social din, no? Hard plastic nga lang yung ibabaw pero maganda kasi tingnan kasi brown. Tapos yung bandang gitna naman, leather siya. Kung susumahin, kung ito lang yung pag-uusapan natin, ay yung mga specs ng sasakyan, yung itsura dito sa loob, actually ang ganda-ganda talaga nito. Pero ang importante kasi, alam mo yun, pag kami sasakyan ka, di ba? Dapat maganda rin imaneho. Eh, kamusta kaya to? Eh, may malay ko, subukan natin! Unang-unang napansin ko dito, no? Yung refinement. Unang-una, kasi gasoline engine to. So, pag gasoline engine, usually talaga mas tahimik, kagaya nito. Wala akong naririnig masyado. So yun yung advantage niya. Kasi kumbaga kung sanay ka sa Innova or sanay ka sa Fortuner, di ba rinig mo yung diesel engine. Dito kasi tahimik lang siya, lalo na pagka ganito, relax driving ka lang. So sobrang refined. Tapos ito, pangalawang napansin ko, kung sanay ka sa, sabihin mo ng ladder on frame SUV, pagpasok mo dito, no, komportabling suspension. Lalo na dito, maganda, maganda yung suspension, sobrang komportable. Ang steering, grabe, sobrang lambot.
Pero may feel pa rin ha, malambot pag mabagal, tumitigas pag ano, mabilis ka na. Komportable ito pang city kasi kumbaga kahit maraming mga liku-liko, hindi ka mapapagod kasi lambot lang. Yan, nakahinto tayo, yung idle niya. Sobrang tahimik, as in sobrang tahimik ng makina. Ang naririnig ko, yung makina ng truck dun sa tabi. Yan. So yung throttle response din niya, no? Malakas, malakas yung makina. Unang tapak mo, malakas. Braking, sobrang swabe. Ang size nitong sasakyan na to, katamtaman lang, so hindi siya sobrang laki. Pero ang luwag dito sa loob. Yun yung advantage kasi talaga pagka mga ganitong mga ano eh, monocoque, no? So, mas maraming space. Walang space na kinakain yung ladder on frame kasi diretso na siya sa katawan. Pahon pa tayo ngayon ha, pero yung pickup niya, wala, hindi ko masyadong dinidiinan yung gasolina. Malakas ka agad yung batak. So, pinapakiramdaman ko ngayon yung shifting, no? Pero wala akong nararamdaman. hindi ko pa nakita kanina kung CVT to o hindi. Okay din yung ano, ah, yung paddle shifters kasi meron siyang paddle shifters, no, mabilis din mag-shift. Galing, ah. In fairness, pwede ka nang maglaro dito kung gusto mo, ah. Pero ngayon subukan natin yung engine power. Engine power nito, bali hindi siya sobrang bilis, okay lang, kayang-kaya naman mag-overtake, pero kung gusto mo talaga yung pang-ratratan, eh hindi ito yon. Kasi ang andar nito, no, pang ano, takbong pang-pamilya, pang-takbong pogi. So, takbong pogi talaga pagka naka-automatic lang, pero kung gusto mong medyo, ano pa, no, yung pigain pa ng power, no, makakapiga ka naman ng konti pa pag naka-manual. Ang aircon, napakalamig, ang radyo, testingin natin. Ayan ang mga gulay ng isda. Okay, bali yung radyo niya. Okay, okay naman yung tunog. Pwede ka na mag-party-party pero hindi pang concert level. Ang Toyota Zenix 2.0 VCVT ay nagkakahalaga ng 1,670,000 pesos. Ito naman ang safety and security features. Hi mga ka-tandem, ako si Ann Formentera ng Toyota Silang. So if interested kayo to avail our new Zenix or other Toyota models, hanapin nyo lang po ako dito or contact nyo lang po ako sa number na to. See ya! Shoutout po sa Tagalabang. Alam ang tagal Toyota Silang ka! Ayan. Ay, ano ba ako eh? Eh poy! Dito na tayo sa segment na The Good! And the Bad! Bali, napansin ko dito sa Zenix, no? Yung center armrest niya, no? Tagilid kasi bukas. So, pagka kunwari, yung pasahero mo yung magbubukas, medyo, ano, no? May hirapan siyang kumuha ng gamit dito kasi yun niya, papunta sa kanya yung bukas nitong armrest. Pagka gusto mo kasi ng sasakyan na matulin, syempre, hindi ito yun. Kasi ito talaga ang takbo nito, no? Pang-pamilyang takbo talaga. Pero, komportabling pamilya. Actually, wala akong masabing bad kasi maganda to. Sa good naman, pinaka nagustuhan ko dito, no, yung space. Kasi ang dami niyang space para sa tao. Lalo na yung captain's chair sa likod kasi sa amin. Usually naman kasi pag sumasakay sa sasakyan, tatlo lang kami or apat. So ang mangyayari kasi kung kunwari apat kayong nakasakay dito, no, tag-iisa kayong captain's chair. Tapos yung third row seats, itupi mo na lang tapos lalagyan nyo ng lahat ng gamit. So parang luxury eh. Nagustuhan ko rin dito, no, yung itsura niya sa labas kasi napakaganda talaga, no, ang macho-macho, chiseled, ang lakas ng dating. Kasabay din nun yung interior, kumbaga, kasi syempre sanay tayo, Toyota, usually plastic, walang design, black, diba, yun naman usually eh. Pero dito kasi, ayun, no, meron ng mga brown, may mga silver accents, chrome accents, tapos pagka usually, diba, pagka Toyota, kulang sa specs. Pero ito, ang dami niyang laman, no, actually, kahit doon sa third row seats, meron niyang power supply eh. Tapos ang kinaganda pa, pati yung radyo hindi na tinipid kasi ang laki ng screen. Tapos ano pa siya, merong Android Auto, Apple CarPlay. Tapos wireless pa yung Apple CarPlay. So kung kailangan mo lang ng pang-pamilya talaga na maluwag, komportable kayo, na marami kayong lalagay na gamit, okay na okay to. Ayos din para sa akin yung ground clearance kasi 185mm, so mataas siya. Gustong gusto ko rin na napakarami niyang USB port, no, para ang dami mong magcha-charge dyan. Ang daming mga cup holders nito, no. Kahit nga yung dito sa unahan, no, yung nakatapat sa aircon, so lalamig pa yung drinks mo. Meron kang lalagyan dyan, meron kang lalagyan ng bote dun sa ilalim, meron kang lalagyan ng baso dito sa gitna. Malayuan yung biyahe mo, hindi ka mahihirapan kasi dami mo lalagyan.
kung ang hanap nyo lang naman talaga eh yung spacious, comfortable na family car na kung magmaneho ka naman eh parang hindi ka naman talaga nangangarera, ano? At gusto nyo yung gwapo, tapos ayaw nyo ng diesel kasi nga syempre medyo maingay yung diesel. So ayun, may re-recommend ako sa inyo to. Pero kung gusto nyo ng mas matipid pa, no, meron ding Zenix na hybrid. I-try nyo rin yun. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. O next video na! RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at ILE.